Abi ni maglayo pa. Taan. Nagigutom na noon. I-check pang mas patanaw. Isoloob. Balawasang ibabaw. Hello guys, work ulit. Andito tayo sa tuktok, taas ng bubong. Mag-check tayo ng outdoor. Nakikita nyo, napakalawak ng bubong. Warehouse po ito. Meron lang tayo i-check na outdoor dito. Work ulit mga kalods, kahit tirik ang araw, napakainit. Ayan ang mga outdoor nya. Checkin po natin isa-isa. Yan po mga idol, andito tayo sa taas, napakainit. Mag-check tayo ng outdoor dito. Magpa-pump down po tayo. Magpa-pump down tayo ng isang outdoor. Ayan po, napakaraming outdoor unit dito sa taas. Hello po dyan, shoutout po dyan sa Pilipinas. Shoutout po sa mga kapwa ko technician. Ayan. Ayan po, nakapag-pump down na po tayo. Bayan, pump down lang po natin. Kailangan ipitan po natin yan. Unang pump down po muna dito, itong discharge line, dapat sarado yan po una. Pagkaandar po nyan, isara nyo po ito ng mahigpit. Pagkasara po nyan, bilang lang po kayo ng mga siguro mga 5 seconds or 6 seconds or 10 seconds lang po, ganun. Pagkasara nyan, switch off nyo na po ang unit, then sunod nyo na po yung suction line, isara. Ganun lang po yung pag pump down mga kapwa ko ka-technician. Okay po, ingat po sa lahat sa mga technician natin dyan sa Pinas. Napakaganda po ng tanawin dito. Lang, iba may tingin.